Alam nyo ba kung bakit ako umuwi? Pero umuwi talaga ako dahil sa'yo. Meron tayong parating na malupit at magaling na wingman. Nakabisado talaga si AJ. Mga bossing! Comeback Israel na nga ba para sa Team J-Res? Pero sino nga kaya itong makakasama nila Sob 150 para manligaw kay AJ? Ito sabi ni Boss 150 rito, kilalang kilala daw si AJ. So baka ang kuya ni AJ. Kasi, di ba, nag-vlog na rin yung kuya ni AJ. Hindi natin alam. Pero wag naman sana yung best friend ni AJ na si Jeron. Kasi, Diyos ko po, pagka nangyari yun, sira lahat ng plano, promise. Pero anyway mga boss, panoorin muna natin tong in-upload ni Boss 150. Siyempre, tignan natin kung ano pinag-usapan nila dito. Pero bago ang lahat, kamusta kayo dyan mga boss? It's your boy, Boss Cirque, back again. Tara mga bossing, i-react naman natin tong in-upload ni Boss 150. So ano pang inaantay nyo? Let's go! Guys, sino yan? Sino yan? Si Robot, si Ares, kasi Kalabaw. Buksan natin. Uy, magka-close na sila. Pagtitripang ko. Hindi kasi nila alam nakauwi pa ako eh. Uy, welcome back nga pala kay Boss 150. Nasa Manila na ulit sila guys. Lakasan mo naman, layo-layo nila. Wala. Buksan natin guys. Hindi nila ako marinig. Ayan. Ayan na. Napatingin na si Robot. Ginagawa pa rin yung bahay niya 150 na narinig nyo ba yun? Ginagawa pa rin. Pero muna sila. Nagtitrip ako sila. Kausip nila si Litra mo. Ayun. Si Litra? Tawagin ko guys. Ares! Yun! Gago, baka nakita ko. Alam na. Sumilip. Oy, ano? Baka ano kayong kotse? Kamusta kayo? Ha? Welcome back, tol! Secret! Napuntahan ko na nga si Troy dyan eh. Ba't kayo nakatambay sa labas, baliw? Wala. Init eh, no? Hindi kasi ako lakas magaya. Tatambay kami sa initan. Nabitin daw sa Cebu Sob. Kaya nagsasanbitin. Ba't di kayo pumasok dito? Ha? Okay na ba? Anong bakit hindi pwede? Bakit kayo dito? Ayun guys, lagi na. So pupuntahan ko lang yun. Sasalubungin lang natin sila. Salubungin. Ayun na sila rin. Pero nakakatuwa, no? Ang saya-saya nila ulit. Lahat sila. Walang problema. Sana laging ganito. Walang stress. Di ba? Hey, girl. Yun! Pero yung pagtingin ni Ares kay 150 para magkapatid na kasi sila, no? Pero yun nga lang talaga, hindi... Against ako dun sa ginagawa ni Ares, parang ginagawa niya lang yung paniligaw kay AJ para kay 150, para mapasaya si 150. Hindi ko maintindihan ba't ganun siya eh. Pero tingnan mo si Kalabaw. Gogo! Ganda na dito! Maganda na, maayos-ayos na rin. Maayos-ayos na, di ba? Maganda. Hindi natin yung kwarto. Alam niyo ba kung bakit ako umuwi? Bakit ako umuwi? Ka na naman, Robot? Dahil maliban sa nakikita ko mo, bumait na talaga si Kalabaw, si Robot, sinasapian minsan. Pero umuwi talaga ako dahil sa'yo. At saka syempre dahil na rin kay Troy, at syempre dahil na rin sa bahay. Umuwi talaga ako, Ares, Kalabaw, Robot, para sabihin sa inyong tatlo na it's ligaw time! Kasi nakita ko si Bawbaw, nagparaya na. Tangin na, feeling ko, di mo naman talaga gusto si AJ. Oo, nakisawsaw lang. Pasikat ka lang. Sabi ko na eh. BFF na. Kaya talungin natin sa mga manonood. Who's excited? Me! Meron pa akong isang malaking sorpresa sa iyo. Meron tayong parating na malupit at magaling na wingman. Nakabisado talaga si AJ.
Ayan ang hindi ko maintindihan kung sino eh. Pwede kasi ang kuya ni AJ dito, no? Sasama sa bootcamp, tapos sasama sa ligaw serye. Pero pwede rin kasi si Jeron eh, magpapanggap siya na mabait na siya, na okay na siya kay Aris siya kay AJ. Yun ang medyo tagilid-chi tayo doon mga boss. Medyo tagilid tayo ron, promise. Hulaan ninyo kung sino yung parating na bagong member ko na yan. Kinausap ko talaga to, kinuntsaba ko to, kinontrata ko to. Pinag-resign ko sa trabaho para gumastos na naman sa'yo. Hindi si Jeron. Pinag-resign niya sa trabaho para, okay, hindi si Jeron para, kasi nasa loob na si Jeron eh. Kaya hulaan mo na lang kung sino yon, Ares. Kayo, sino hulaan nyo guys? Sino hulaan nyo? Excited na ako sa It's Ligaw time! Nakaka-excite yun mga bossing. Magbabalik na ang ligaw time ng Team J-Res. Pero yun na nga talaga. Kanina ko pa iniisip kung sino eh. So hindi si Jeron. Natanggal na si Jeron doon mga bossing. So baka talaga kuya ni AJ to mga boss. Malakas ang kutob ko si kuya ni AJ to. Pero hindi natin alam. Pero ako sobrang excited na ako sa mangyayari, sa mga pwedeng mangyari sa ligaw time ni AJ at ni Aris. Sana naman, Diyos ko po, magtinutinu ka na Aris. At tapos, sana naman, gumawa na kayo ng vlog nyo na palagi kayong magkasama. Gumawa kayo ng mga challenge. Imbis na kasi mambabae ka Aris. Ano ba yan? Anyway, wag na natin balik yun. Pero yun na nga po mga bossing. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow at share. Hanggang sa muli. Sir Kivya. Peace!